Magandang hapon po, sir. Oo. Ma'am, regarding ini nga pagtaga El Nino, ano't bagay lalauman naton hinin kay yan na panganla, grabe iton pingit kapasyon panahon. Yes, ma'am. So, sa kasalukuyan po, sir, yung current ENSO condition po natin ngayon as of March 25, 2026 is ENSO neutral. Meron naman tayong El Nino watch sa ating alert and warning status. In terms po yung forecast, posible pong mag-prevail itong ENSO neutral na condition until March, June, July na season. Yung possibility naman po na mag-start ang El Nino is by July, August, September 2026 na season. At posible itong magpatuloy until early 2027. Okay. Oho. El Nino mag-start, ma'am. Anong petsa, ma'am? By July, August, September po. July, August, September. Okay. Oho. So, ini nga aton experience na pagkaya na, ma'am, ano pala yun? Hindi pa ni El Nino God, oh? So, sa ngayon po, sir, ito po yung tinatawag nating heat index o yung madadamang init, sir. So, kahapon po, sir, nakapagtala po tayo ng 37 degrees Celsius dito sa Tacloban. Yung highest naman sa Region 8 kahapon, sir, na heat index ay itong sa Borongan, Eastern Samar, 42 degrees Celsius. So, nasa extreme danger na siya na warning alert, sir. Okay. So, meron nga extreme danger, delikado na baga magpinasirak kay ni ma'am, sugad, oh. Yes, sir. Oh. So, kailangan po mag-stay hydrated din po tayo. Oh. Okay. So, ma'am, kano rin hiaton, may nakita mga lugar nga manahipati nga taas itong index sa habugo sa Pilipinas, itong Region 8 o sa itong bayan na baga nahipati nga taas itong heat index. Diri ba itong tungod itong level it kinamumutangan ito no sa nga lugar, ma'am, o sa nga bungto syudad, oh? Ano po yun, sir? Oh. Iton heat index, ma'am, paano kasi may mga area sa buong Pilipinas, may mga listahan kung saan nakakadama ng mas mataas na heat index. Dito sa Region 8, palagi tayong may kasama na may nasasama doon sa mga listahan. Ito ba ay nakabase, ma'am, kung saang lugar or gaano kataas itong isang lugar, ma'am, para maihisali sa heat index, ma'am, or may pinakamataas na heat index, ma'am? Yes po, sir. Bale, possible po na nakaka-influence dito. A factor dito, sir, is yung location ng area. So, itong Borongan, Eastern Samar, sir, kasi malapit siya sa Pacific Ocean. So, medyo mas nakakaranas sila ng mainit na hangin galing sa ocean po. Okay. So, tumataas. Itong heat index, anong ibig sabihin nito, ma'am? Para sa mga nakikinig sa atin nanonood. So, meron po tayong tinatawag na air temperature po. So, ito po yung temperature ng hangin, pero iba ito sa heat index o yung nadadama nating init. Okay. Yung heat index, ito yung nadadama natin na init, ma'am? Tama? Yes, sir. Okay. Iba ito sa temperatura, ma'am? Yes po, sir. Okay. So, yung normal na heat index, ilan, ma'am? Sa ngayon po, sir, sa Tacloban po is as of 1 p.m., yung natala po nating heat index dito is 34 degrees Celsius. Okay. So, umaabot na siya sa danger na warning alert, sir. Okay. Yung normal, ma'am, yung heat index, ilan, ma'am? Oo, yung normal. So, yung not hazardous po na heat index, sir, is below 27 degrees Celsius. Pero usually, dito po sa ating bansa, umaabot usually ng 27 to 32 degrees Celsius yung heat index natin na normal. Okay. Itong ganito kainit na panahon, ma'am, delikado ba ito sa mga bagyo, ma'am? Kasi sinasabi na itong mainit na panahon, mas pabor dito yung mga bagyo, ma'am. So, sa ngayon po, sir, dahil may El Nino watch po tayo, ina-expect po natin na mag-start yung El Nino by July, August, September na season. Medyo
na-forecast po natin na mas less po yung chances na may ma-develop na tropical cyclones. Ayun, okay. Pero itong tropical cyclone nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, malabo na itong tumama dito sa atin, ma'am. Yes po, sir. Di na po natin ito inaasahang makaapekto dito o papasok sa Philippine Area of Responsibility. Okay. Balikan ko lang, ma'am, itong pagtaas ng temperatura, ma'am. Yung mga oras na alas 10, ma'am, hanggang alas 4, alas 3 ng hapon, yan ba yung mga pinakadelikado na expose ka, ma'am, sa araw, ma'am? Ganon? Yes po, sir. Usually 11 a.m. to 3 p.m. po. Usually tumataas yung ating temperatura. Okay. Sige. Anyway, at least naklaro, ma'am. Ma'am, thank you so much sa oras na bigay mo sa Bombo Radio. Magandang hapon. Thank you so much, Salamat. Magandang hapon. Okay, thank you.